to myself, what a wonderful world. Hello guys! Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako nga po pala ang inyong Mrs. Mapalad. At kung bago ka lang sa aking channel guys, i-click mo na ang subscribe at ang bell button para updated ka lagi sa aking mga videos. At kung magugustuhan mo naman ang aking video guys, i-click mo ang like and share at pwede ka na rin mag-comment sa bandang ibaba. Ayan. So, ang ating gagawin ngayon guys, ay magluluto tayo ng agahan. At ito yung ating iluluto. Ito yung iluluto natin guys. Sayote, carrot, sibuyas, bawang, tsaka yung tangkay ng sibuyas, tsaka dalawang itlog. Ayan, pag halo-haluin lang natin yan, kudkurin natin itong dalawa.
A few inches later. Ayan guys, nakaluto na po ako. Kain na po tayo ng agahan. Ayan, with kape. Ayan. Sanay lang kami na isa lang yung ulam namin. And so, kain na tayo guys. Sa Ilocano ay pangantayon. i-like and share na rin po ang aking video. Pwede na rin po kayo mag-comment sa bandang ibaba. Ayan. So, hanggang sa muli. Bye-bye!